Mayong buntag mga ka-idol. So ngayong umaga mga ka-idol, may isi-share ako sa inyo about sa unit kong ito na Isuzu 4H1 4HF1 ang unit. Ang problema ng unit ko ay hard starting at saka rod idling o palyado. Saka humihinga siya kapag napapaandar mo. Itong unit na to, itong yung unit na ginagamit ko sa pang-rescue. At saka pagpunta doon sa Abha, Jisan, Darp, Haradja, Jeddah, ito. Kahit saan na rin ito pumunta. Nakapunta na rin ito ng Riyadh, Dammam, saka Tabuk. Na ito lang ang gamit ko. So ito, nagkaroon ng problema or kumbaga, ang lambing sa akin. Nag-hard starting siya. Pagkatapos, kung napaandar ko naman, kaso nga lang, palyado, tsaka humihinga. Nagra-rod idling ang kanyang makina. Galaspang din ng tunog. So, ano-ano ba dapat natin unang-unang titingnan o paano pag-troubleshoot sa ganitong problema na hard starting sa rod idling na unit. So, samahan nyo ko mga ka-idol kung ano-ano ang mga dapat nating i-check ng step by step para hindi tayo magkakamali sa ating trouble. So ito yun mga ka-idol. I-start ko. Ito mga ka-idol, kahit hindi ito electronic, dapat pag on lang, wag yung susi kagad or pag start kagad. Pabayaan nyo muna mag-reading. Pagkatapos, on ka na. So, yun. Yun ang problema niya. So, hard starting siya. So, mapapaandar mo to, pero sobrang tagal. Halos na malulubat na yung baterya. So, samahan nyo ko mga ka-idol kung paano ko to ng step by step na pag-trouble or ano-ano dapat ang mga tatandaan natin kung ano-ano ang mga dapat i-check up kung bakit siya nag-hard starting at rod idling o palyado o gaspang ang tunog. Yun mga ka-idol, ito napaandar yun na rin. So ang ginamit ko na pamaraan ay isang gravity or ang tinatawag sa old school type na technique na ito ay isang distros. Ito yung isang pamamaraan na madali mo ma-troubleshoot kung bakit nag-hard starting yung isang unit mo. Ito, ginawa lang ito para malaman mo kung sira ba yung primary at secondary filter mo or nagkakaroon ba ng tubig yung filter mo. So mamaya ipapaliwanag ko kung ano-ano ang naging dahilan bakit nagkakaroon ng tubig yung filter or nagkaroon ng tubig sa loob ng tangke. So itong pamaraan mga ka-idol na gravity o distros, yun, napaandar natin na yung makina. Ang kaso nga lang ma-vibrate saka makalampag, di ba? Rod idling. So iano ko pa yan para mamaya kung ano-ano ang magiging pamaraan ko o kung paano hulihin ang mga ganitong problema. So mga ka-idol, samahan nyo ko kung paano i-troubleshoot o paano gawin ng step by step na pag-check up sa mga imposible na magiging problema kung bakit nag-hard starting ang isang unit at saka rod idling. So dyan lang kayo mga kamaster. So ayusin ko lang ito saglit para maipaliwanag sa inyo kung ano-ano mga bagay ang unang i-check up kung bakit nagkaganito ang isang unit na hard starting at saka rod idling. So salamat. So andito na tayo mga ka-idol. So ngayon ipapaliwanag ko sa inyo kung ano-ano ba ang dapat unang-una i-check up kung bakit nag-hard starting ang isang makina at saka nagkakaroon ng rod idling. Una natin i-check up baterya at fuse. Bakit?
Um, ang 4HF1 ay mayroong suction control valve na maliit. Kapag putok ang fuse nun, magka-cause din yun ng hard starting or hindi mo mapapaandar ang isang unit. Dahil pumutok yung fuse niya. Ito. Kita ba? Ito. Yung engine stop. Sana nakita ninyo. Ito yun. Ito yung fuse. 10 amperes. Yan. Check nyo rin yan. Baka pumutok. Kaya yung hindi siya nakapaandar kasi nga pumutok yung isang fuse na supply dun sa suction control valve. Ito yun. Papakita ko sa inyo. Ito yung suction control valve. So, yun yung una natin si check up. Baterya, tsaka fuse. Pangalawa, air cleaner or air filter. Bakit? Kung yan din ang isang dahilan na nag-hard starting ang isang unit mo at nagro-road idling or palyado or magaspang ang tunog dahil sa filter mo na marumi. Hindi na siya makakahinga. Kumbaga ba kung sa tao, hinihika yung unit mo o hinihika yung sasakyan mo. Yun mga ka-idol. Pangatlo, ito. Glue plug. Yung 4 na yan. Isa din ito na magiging cause na hard starting ang isang unit dahil busted na ang glue plug mo. Ano ba ang or paano ba malaman na project for replacement o replace na yung glue plug mo? Sa tuwing umaga, hard starting ka. Pero kapag naka-travel ka na sa isang araw, sabihin natin, dalawang oras, 3 oras, tapos pagka paandar mo naman, ay 1 click lang. Napuproblema ka lang pag tuwing umaga, hard starting siya. Ito yun po. Ito yun. Mga blue plug nito. Itong blue plug. Palitan nyo po yan. Kasi merong isa o dalawa na hindi na umiinit. Yun mga ka-idol. So, pang-4. Ang pang-4 natin titingnan, yung suction control valve. Yan. Malalaman nyo yan kung gumagana ba yan. Pag on yun pa lang ng susi, dapat may maririnig kayo ng isang click dyan. So, ibig sabihin, nag-open siya. Yun. Ito yung glue plug, yung suction control valve. Isa din yan, si-check nyo. Pang-5, itong injection pump. Nagkukos din ito ng hard starting pag ito ay late timing. Yan po ang tatandaan natin mga ka-idol. So ito namang unit na to, sa awa ng Diyos, hindi naman to late timing. Na-check up ko na rin. So nung kahapon, natingnan ko to, wala namang problema kasi meron din yung tinitingnan doon na timing. May isang butas doon na malapit dito sa bilhousing. Nandito sa baba. Dito. Yan. Lagyan mo na lang salamin para makita mo yung kulay puti na sa gear. Tapos dito ang timing ng camshaft niya. Yan, mga ka-idol. Pero ito hindi naman tulit timing eh. Asa na ba? Pang-5 na yon. Pang-6, kung may leaking ba kayo sa mga tubo na to, sa mga pipe, sa mga diesel, check up nyo kung may leaking ba. Ito naman, wala naman. Ito. At saka yung pang-7 mga ka-idol ay yung filter. Check up din natin yung filter, yung primary at secondary filter. Ito yun. Ito yun ang titingnan natin. Ito. Kita ba? Itong dalawa. Ayun o. Nasa baba. Isa. Yan. Primary at secondary. Yun. Yun ang titingnan natin. Baka barado na. Yan. Dapat pinapalitan ko yan na every 2 months. Pinapalit ko. Ayun.
every 2 months nagpapalit ako niyan. Pero yan, wala namang problema. Nagano. Ang naging nakita ko lang yung problema nito, dahil itong yan, primary pump na yan, or tinatawag natin sa Pilipinas na pimp pump. Marami kasing tawag dyan sa atin eh. Pimp pump, primary pump, filter, ganyan. Saka left filter pump. Tapos, pero ang nakasulat doon sa katalog nito ay sedimental fuel. Yun ang tawag nila. Pero ang tawag kasi sa atin dito, doon sa Pinas, marami kasing tawag dito sa atin eh. Yung isa, primary feed pump, pimp pump diesel, saka pimp pump, yan. Kung ano man ang tawag dyan, yun po, ito ang naging problema sa isang unit na to. Tingnan nyo, bago pa po, di ba? Bago. Yan, yan, ang problema nito ay hindi original. Yun po mga ka-idol, hindi siya original. Replacement po ang naibigay sa akin ng amo ko. Replacement, hindi siya yung original na pagkabili. Dahil nga, pag-aandar itong unit na to, humihinga. At humihinga siya. Pero pag pinipress ko naman, pumipino yung andar niya. So ngayon, nagpabili ako ng pimp pump na original nung Japan talaga. Yun ikakabit ko mamaya. So yun din ang tatandaan natin mga ka-idol. So kapag kakabit tayo ng pisa, wag na wag po yung mga replacement or local na brand. Piliin po natin yung mga original. Kasi nga tayo din naman ang mamubliman yan sa daan kung hindi original ang ikinakabit natin yan. Tulad sa akin ngayon na namublima ako, nag hard starting siya, minsan din pag nasa daan ako, biglang namatay. Ito po ang dahilan, dahil nga nagkakahangin ang linya. So yun mga ka-idol ang tatandaan natin. So yung panghuli na nagkakaroon, ang tanong ng iba, bakit nagkakaroon ng tubig sa filter na nanggaling sa tangke? Ito mga ka-idol, share ko lang. Yung filter na yan, may separator na yan ng tubig. Yung nakita nyo yung sa baba, yung parang ano yan, yung parang gripo. Yun po ang binubuksan para ma-release or ma-drain mo yung tubig. Yan po ang mga bagong design ngayon ng mga bagong unit. Yan, mga primary pump. Yan, mas maganda na yung estilo. So ngayon, balik tayo sa huli nating problema kung bakit nagkakaroon ng tubig sa tangke. Ang dahilan po nun, ito po yung tangke natin. Pasensya na, wala. Wait, ano lang to? Temporary lang itong takip niya. Ang dahilan po nun ay yung ugali natin na hindi nagpo-full tank ng tangke or hindi nagpo-full tank ng diesel sa tangke. Bakit po? Kasi sa buong araw natin na travel or biyahe, di ba mainit? Pagkatapos, dati napuno yung full tank yung diesel natin, biyahe tayo buong magdamag o buong araw. So nabawasan na yung diesel natin. So na yun, sa tuwing gabi, nagkakaroon po ng moist ang diesel. Dahil nga, sa umaga mainit. Pagkagabi malamig yan. So, ang diesel kasi, magkakaroon ng reaction yun, mag-moist yun sa tangke natin sa loob. Tapos, ang moist nun, mamumuo sa taas ng tangke mo. Pagkatapos mong mamumuo na yun, magiging dahilan yun ng pamumuo ng isang tubig. Yun ang moist. Tapos yung tubig na yun, pag mabuo na yun sa taas ng tangke mo, mahuhulog na yun sa diesel. Masisip-sip na yun ng primary pump. At doon na yun siya mag-steady sa mga filter natin. Saka isa din yun, mga ka-idol, yung para tayong borikat, na kung saan-saan tayo nagdi-diesel
ng gasolintation. Ganon din po sa gasolintation, nagkakaroon po ng tubig yung tangke nila. Dahil yung tangke ng diesel, gasolintation, dahil nasa sa ilalim ng lupa. So alam nyo naman, pag ilalim ng lupa, pag umaga mainit. So magkakaroon ng posibilidad na magkakaroon din ng moist yun. Dahil doon sa mga reaction ng ano bang tawag dito, hindi kasi yung scientist o engineer, yung bang magkakaroon ng parang kumukulo, tapos yung kulo na yun nanggagaling sa diesel, vapor yun, moist, papunta rin naman sa taas, tapos mahuhulog na sa diesel na buo ng tubig. Yun ang maghahalo doon. So tatandaan din natin yung mga ka-idol. So yun lang mga ka-idol ang mga dapat nating tatandaan kung ano-ano ba ang dapat i-check up. Number 1, baterya or fuse. Yun. Number 2, air cleaner or air filter. Baka singaw or kumbaga marumi na, so hindi makakahinga yung unit natin. Pangatlo, glue plug ng unit. Pang-apat, suction control valve. Pang-lima, yung injection pump leak timing or may leaking. Sabihin na natin, isama na natin yung leaking yan. Pang-anim, primary at secondary filter. So na-check nyo naman yung mga linya, wala namang barado, wala namang alibaba, kung ano pa dyan. Panghuli at pang-pito, nagkakaroon ng tubig sa tangke. Yun po ang magiging mga dahilan na hard starting ang isang unit or nag-rad idling ang makina natin, palyado o gaspang ang tunog. Yun po ang 7 na sinabi ko na dapat natin i-check up step by step. Wala pong problema kung matagal ang pagtutroubleshoot natin. Dahil hindi naman to kubos or tinapay na isusubo mo lang sa bibig mo tapos na. Hindi naman ganun. Di ba mga ka-idol? So ganito ang sa aking position mga ka-idol sa ganyang estilo. Ito lang yung pamamaraan ko na old school type pero mabisa to 100%. Ito lang yung pamaraan ko na i-troubleshoot ko yung bagong primary pump. Kasi dyan lang talaga ako nagdududa. Kaya gumamit ako ng old school type na gravity or ang tinatawag natin na distros type. Yan. Sa mga veterano na mekaniko, alam yan kung anong pamamaraan ng ganyan. Yan, mabisa yan 100%. Sa ano. So, yun lang yung mga ka-idol sa mga tatandaan natin or ano ang mga dapat i-check up ng step by step kapag nag-hard starting ang isang unit natin. So sana mayroon tayong natutunan kahit konti. O basic lang to mga ka-idol pero at least may magandang na idudulot sa atin kung papaano na step by step or ano ang mga nagiging cause na dahilan sa pagiging hard starting ng isang unit or rad idling or palyado ang tunog ang isang unit. So maraming salamat mga idol. Ikakabit ko lang muna at saka lilinisan kasi punong-puno na itong unit ko eh. Ito pong nakalagay sa unit ko. Ito, isang welder generator, compressor, toolbox na malaki, grasa, extra diesel, acetylene, gas, saka yung lagayan ng timblak, saka tubig, saka fire stabilizer. Ano ba yan? Basta pang ano sa kalayo, sabi di ay. Punong-puno na yun mga ka-idol, oh. Ayun, oh. Punong-puno. Ito yung ikakabit ko dun sa crane. Yung less spring component. Nakabili na silang buo. Lahat, marami ng pisa. Kaso nga lang, hindi umandar yung unit ko. So ngayon,
ito lang ang gagawin natin mga ka-idol para matapos na to, para makapagtrabaho ako doon sa kabila. So samahan nyo ako mga ka-idol sa paglagay ng primary pump para kung matapos na to, para hindi na hard starting ang isang unit. So maraming salamat mga idol, ingat palagi. Yun, ito na yun mga ka-idol, update ko. Ito yung una ko na ano, ang problema lang naman ito dahil tingnan nyo pump nya hindi na makaangat, so hindi na siya nagpa-pump. Ang ito din naman kung bakit nagkukos ng hangin, tingnan nyo, oh, baluktot, dahil hindi siya magkaka-reaction dahil yung gilid niya ay nagsasayad. Kung bakit ito hindi na gano, yan po ang local na brand na pump. Ito naman ang original. Yun, maganda pong pagkasilyo. Tingnan nyo po yung luma, pareho sila na estilo, hindi pa tulad nito. Tingnan nyo, wala man lang ka logo. Yun o, di tulad niya na mayroon to. Ito, tingnan nyo yung ano, kaso lang madumi. Yun o, mayroon siya rin o. Yun, diba? Yung original, ito kasi yung original, kaso lang hindi na naglalaro yung spray niya, yung pump niya. Yan, ito naman okay, ito grabe, sobrang tigas. So yun yung mga ka-idol, ang tandaan natin na kung magpapalit man tayo ng pyesa, iwasan na yung local na brand, kasi nga magkano lang naman ang pagitan sa local at sa original, diba? Saan kayo magbe-benefits? Kayo din naman ang magbe-benefits, diba? Kasi kayo na din naman ang magagamit tulad ko. Nabilhan ako ng ng replacement local na brand. Ayun, panay humihinga yung unit ko. Tapos sa tuwing umaga, hard starting, mayroon pang minsan mamamatayan ka sa daan. Yun, dito naman ay yung original. Ito wala akong problema nito. Naging problema lang ito dahil hindi na siya nagpa-pump dahil sobrang tigas na. Yan hindi na, sobrang tagal na rin ito. Yun dumi. Yun, ito naman yung original, nagkakahalaga na 400 real. Ang ito naman, ang nabili daw pagkabili ng Pakistani ay nasa 150 real. So ilan ang 250 ba? Oo, 250 ang lamang nito. Pero at least tayo ang magbe-benefits, di ba? Kasi tayo ang nagre-rescue tapos tayo ang gumagamit ng unit. So yun lang mga ka-idol, kung ano ba ang dapat pyesa na gamitin sa mga unit, dapat original lang. Wag na yung magtangkilik tayo sa mga replacement or hindi branded. Hindi ko naman sinisiraan ang brand na to. O wala din naman masama na gumamit ng replacement. Hindi ba? Hindi naman lahat na na masama. Pero kung may pira man o may budget tayo, doon na lang tayo sa original, 'di ba? Kasi kung tinitipid natin unit natin, tayo din ang mamumblema. Kasi tayo ang gumagamit araw-araw, di ba? So ayun lang mga ka-idol, na iwasan natin ang bumili ng replacement, lalong-lalo na kung supply man yan o yung inner part man ng makina o anong klase. Walang problema kung magpalit ka ng replacement kung sa labas ng makina o ano pa man. Basta't wag lang yung mga supply ng diesel, supply ng langis, ng water pump, ganyan.
wag lang na natin yan tangkilikin ng mga replacement. Mas mabuti pag mga inner part or mga supply, lalo ng mga diesel or tubig at saka langis, doon na tayo sa original. Yun lang yung mga ka-idol. So yun mga ka-idol. Tapos ko na rin na lagay ng So bali magpa-firing tayo kung malaman. Pero mag-blade ako, magpa-final blade ako mamaya. Pag So, one click lang mga ka-idol. Ayo! Ayo, type. So, one click lang mga ka-idol. So, ganito yun lang ang problema. Split pump. Hindi na galasbang. So maraming salamat. Ingat sa pag-publish. Yun na nga mga ka-idol, pasensya na kung naputol yung video kasi nga may dumating na Pakistani. Gusto niya ipa-check yung crane niya. So pinuntahan ko muna kasi sayang din yun sideline din yun, pira, di ba? So lahat naman ng trabaho natin nangailangan ng pira. Pero ito, ngayon balik tayo sa topic natin. Ito na yun mga ka-idol. So ngayon wala nang rod idling niya, hindi na galasbang yung tunog, saka one click na yung under niya dahil napalitan na natin ng original na primary pump. So yun nga mga idol. So ito, so nung hindi pa napalitan, mausok. Ngayon wala nang kausok-usok. So ngayon ito na yung naging resulta sa pagpalit natin ng feed pump. Ito kasi yung hindi naman sikanan, yung anong tawag dito sa Arabic pa ng Mapi Asli, hindi original. So yun ang naging epekto na hindi pagkabit ko ng hindi original o replacement ang nakabit ko, na palyado ang sasakyan ko at saka nagro-road idling, maggaspang ang tunog. Tapos palagi nagkakaroon ng hangin ang diesel na linya dahil lang dito. So yun ang mga ka-idol. So tatandaan natin sa paglagay natin ng mga pisa o pagpapalit tayo ng pisa, ang lagi natin tatandaan, iwas-iwasan na natin magpalit ng replacement. Kung original lang, kailangan original din. Kung ano man ang sa brand ng unit natin, yun ang ilalagay natin. Huwag na tayo maglagay ng replacement. Hindi ko naman sinasabi sa inyo na walang magandang maidudulot sa replacement. Hindi naman ganun po lahat. Ang iniiwas-iwasan lang natin dito na magkaroon ng tayo ng problema. Sa replacement naman, pwede yun kung cross joint lang, propeller, tapos mga kunting-kunting mga dyan sa makina, dyan mga sa labas lang, external, wag lang yung internal kasi napaka masilan. Kasi tayo din mamumblema, lalong-lalo na pag mga supply ng diesel, supply ng mga water pump, ganyan, at saka mga langis ng yung oil pump, wag na tayo magpapalit ng mga replacement. Mas mabuti pa magpalit na lang tayo ng yung original, kung ano ang brand or anong serial number na nakasaad doon sa makina o anong unit na naka sa sasakyan mo. So yun lang mga ka-idol. Sana meron akong na-share sa inyo na mas maganda at makukunan kayo ng idea kung ano-ano ang mga dapat tingnan kapag nag-hard starting at road idling ang isang unit o isang makina. So maraming salamat mga idol. So ingat palagi. God bless.